mga kalabidabs, welcome to my channel, and for today's vlog, ayan, pupunta tayo ngayon sa Pulangi. Ayan, pupunta tayo sa Pulangi para i-claim yung premyo na napanalo natin mga kalabidabs. And may bibilin din akong pasalubong para sa aking mga pamangkin. So kita-kits later! Hello mga kalabidabs, welcome to my channel, and for today's vlog, andito tayo ngayon sa Centro Mall, Pulangi, Albay. And also we are here kasi mayroong isang special event na gagawin ng mall kung saan magkakaroon sila ng relaunching, relaunching ng Centro Mall at ang kanilang Christmas Bazaar. So yung Christmas Bazaar nag-start last November 14 until December 31. So as you can see, makikita natin may mga different stalls dito, makikita natin exhibits of different motorcycles, cars, and also syempre favorite natin puntahan of course sa mga food stall. Meron dito in-ready para sa kanilang Christmas Bazaar. So of course makakasama natin lahat ng ating mga kababayang Bicolano vloggers dito lamang yan sa paglilibot dito sa Centro Mall. Of course, din na nga para i-witness natin yung kanilang relaunching. Samahan nyo ako na maglibot dito lamang yan sa Centro Mall, Pulangi. Bye-bye! Ito mga kalabidabs, no? Again, yung kanina po na witness natin ay yung car and motor show. So ngayon, aside doon sa kanilang car and motor show, mayroon din dito yung mga bazaar, no? Kung saan may mga food stall. For today's vlog, ayan, andito tayo ngayon sa Centro Mall and kakukuha ko lang ng aking premyo. Yan yung aking prize kasi nalatay sa vlogging contest sa Centro Mall. So maglilibot-libot na tayo sa Pulangi at tingnan natin kung may makikita tayong vloggers and friends na may meet dito. And so far okay naman, masaya naman, happy syempre dahil meron tayo nakuha ng pera mga kalabidabs. And maglilibot-libot tayo dito kasi bibili ako ng pangregalo sa aking pamangkin. So ayan, andito tayo ngayon sa Centro Mall. So tamang libot-libot tayo mga kalabidabs. Medyo alone na naman tayo ngayon dahil lahat tayong kasama nagbiyahe. Pero ito, nai-enjoy ko na yung paglakad-lakad dito sa Pulangi kasi sobrang nakakapagod at nakakangalay sa puwet yung ilang oras na biyahe, no? Pero ayan, nandito tayo ngayon sa Centro Mall. As you can see, talaga maganda dito. And thank you so much Centro Mall sa pagbibigay sa akin ng chance na manalo sa contest. O ayan, yung video na kita. Ayan. O, smile ka dito sa camera. Smile. Yan, pogi oh. So we are here at Centro Mall. So kakukuha ko lang mga kalabidabs yung aking premyo. And andito tayo ngayon. So maglilibot-libot tayo, no? Medyo mainit pero sobrang nakakapagod yung biyahe mga kalabidabs. Talagang sumakit yung puwet ko. Sumakit yung puwet ko. Na wala yung mga kasama ko kasi busy yung mga kasama ko. And di na nga, thank you so much Centro Mall dahil second placer tayo sa nakadaang
vlogging competition dito sa Centro Mall. And yung kasama ko yun si Erickson Brito, yung top 1. And yung third placer ay si Eman Camos. Sobrang saya namin because siyempre nasa isang team lang yung nanalo. Yan, thank you so much Centro Mall. And yan, maglilibot-libot kami. Maglilibot-libot ako dito, wala pala akong kasama. So maglilibot-libot ako dito and then pupunta tayo ng sentro and hihintayin ko si Sweet Lover Vlogger kasi magkakaroon kami ng collaboration later. And yun, nakuha ko lang kanina yung premyo. Tapos hihintayin ko mga kalabidab si Sweet Lover Vlogger para libre yung pamasahe ko pa uwi. Yun. So kita-kits tayo later. Ito mga kalabidabs, na palabas na tayo ng Centro Mall kasi walang hinahanap ko na bibili ko nga gift ba? Pasalubong yun sa pamangkin ko kasi gusto niya ng slime. Wala akong makitang toy section dito. So, pupunta ako ng sentro. Actually, itong Centro Mall, hindi pa siya yung sentro. Ito yung parang sabi nasa diversion. Yung pinaka-sentro talaga, nandun pa. So, kailangan mo sumakay ng tricycle papunta doon sa sentro mismo. So, doon tayo pupunta para maghanap ng pasalubong kong laruan doon sa pamangkin ko kasi nag-aagawan sila ng slime. So sana mayroon ditong available para pag uwi ko mayroon akong dala. So habang naghihintay naman ako ng kasama ko kaya Sweet Lover Vlogger, so hintayin ko na lang siya dito. So pupunta ako ngayon sa pinaka-sentro mismo. So kita-kits! So ayan, andito tayo ngayon sa sentro. Ito na mismo yung sentro. At naghanap talaga ako ng papasalubong slime sa pamangkin ko kasi nag-aagawan sila. So ito, lakad-lakad tayo. Medyo mainit mga kalabidab pero para rin siyang Legazpi City. Para rin siyang Legazpi City. So nahanap tayo ng kasi parang feeling ko hindi yata kayo magkikita ngayon ni Sweet Lover na ko. Ngayon, dyan ako. Yan. Hindi rin ako makakapunta ata sa Andy Burgers kasi hindi ko mahanap yung hindi ko masyado pagkabisado. Tsaka parang ang lungkot naman ata na mag-isa akong kakain, no? Diba? So, maglalakad-lakad na lang ako dito. So ito, maglilibot-libot muna tayo mga kalabigas bago ko umuwi. Baka makahanap lang ako ng pwede mga regalo sa pamangkin ko. So maglilibot-libot lang tayo mga kalabidabs. Hindi ako masyadong familiar ng area ng Pulangi, no? So gusto ko lang i-explore yung Pulangi. So as you can see, dito tayo sa sentro. So nakikita man natin yung yung parang ano lang ito naman, parang Legazpi lang yung dating ng Pulangi. Pero wala, hindi ko alam kung saan yung Andy Burgers. Hindi ko. So magdakad-dakad lang tayo. Yan. Hindi ko alam kung saan ako dadalhin yung paglalakad kong to. So ito, hanap tayo ng makakain. Nagutom na ako mga kalabidab. So yan. So ayun, ito natin sa parang street foods. Ayan. So meron din pala sila dito. Madami din ang kumakain dito mga kalabidab. So iba't iba yung makikita nyo dito, no? May mga kwek-kwek, ganun pa ba yan, mga isaw. So meron din dito sa kanila pala. Ayan. Madami pumupunta dito kasi bukod sa mura, masasarap talaga yung foods. So eto na yan, ito yung hinahanap ko finally. Ayan, so magugustuhan ito ng pamangkin ko. So ito yung hinahanap ko, itong mga slime na to kasi nag-aagawan sila. Ayan, finally mayroon pala dito. Ayan, so bibilang ko yung aking mga pamangkin before ako umuwi para hindi na sila mag-agawan ng slime.
Pero magustuhan nila. Ayan. Ayan, oh. Ang cute nito. Ang ganda nito. Ayan. Mura lang siya. Maya ulit, guys. Ito mga kalabidabs, balik ulit ako doon sa may Centro Mall kasi doon yung sakayan ng bus. And nakabili na tayo ng ng slime, no? Kaya actually yung aside doon sa pagkuha ko ng premyo, sadya ko talaga yung slime. So nakapunta tayo sa sentro, and ngayon pupunta tayo doon sa may Centro Mall para doon ako sasakay ng bus. Para hindi ko natamad na si Sweet kasi hinahabol ko yung oras kasi baka mawalan ako ng sasakyan. Kasi ang alam ko parang until 6 or 7 lang ata yung bus. So yun parang last trip nila. So ngayon I'm going back to Legazpi. So yan. So tingnan natin, hinihintay ko pa rin yung chat ni yung chat ni Sweet, no, baka sakali. Pero kung wala talaga magkukumute na lang ako ulit. So maya ulit, guys. Ay, Kalabidabs. Okay, so rest muna tayo. So ito, natulog muna ako sa bus mga Kalabidabs na kami nababiyahe kasi sobrang nakakapagod talaga. Ayan, I'm excited. Sana magustuhan itong binili ko. Ay, grabe, nakakapagod magbiyahe. So ito na, I'm excited na ibigay itong here na sa bahay. And I have this dudes. May ibibigay ako. Wait, dudes sa kaki Caribbean. Wait. Oh, no. Don't forget me, Carvin to ba? Malambot tao, Unggoy. Holy shit. Do. So, magugulong sila. Yan. Tapos, kay Dudes. Kay Dudes. Tapos, kay Kayla. Wow. Oh. Thank you, Tito Ade. Yay! Mag-slime! Binigyan tayo Mayroon yan, manik. ng mga boot. Yung dalag. Dansa! Papariyas tayo, Dansa! Yun ang mga Kalabidabs. Thank you so much. And I need to rest na. Sobrang nakakapagod yung aking biyahe kanina. And see you on my next vlog. Bye-bye! This is Bon James D. I'm vlogger, the show lover. Bye! Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.